Storya ng pag-ibig na wagas. Storya ng pagtataksil at pang-aahas. May ginawang panakip butas. May happy ending ang wakas. Damdaming malambot at matigas. Sa live drama, pwede nang ilabas. Tutulo na at tatagas ang mga katas ng nakalipas. Katas ng nakalipas. Dear Uncle Dagol. And Tita Tanya Chinita. Yo, good morning po, Call and Tits. Tawagin niyo na lang po akong Hana. Ang akin pong katas ay tungkol sa boyfriend ko ng 3 taon na si Doms. Nung mga 2 years pa lang kami, okay naman ang lahat. Pero after nun, unti-unti nang nagbago si Doms. Nababawasan na po yung oras niya para sa akin. Inintindi ko na lang kasi minsan ganun din naman ako, busy din ako. Pero sobrang busy niya sa trabaho. Dahil na-promote siya at nag-a-adjust daw po siya at ginagalingan niya. Sa beses, sobrang miss ko lang po talaga si Doms. Kaya sinurprise ko siya sa kanyang apartment. At dito na nga nagsimulang tumagas. Ang mga katas ng aking nakalipas. Hello? Hello. Asan ka? Nasa labas. Palabas. Paalis. Saan Paalis ka na ba? talaga? Mahal naman yung gulo naman Asan Hindi, ka? sorry. Baka Nabisi lang talaga. Preoccupied yung utak ko eh. tara, alis tayo. Sige na. Date tayo. Hindi ako pwede today. Hindi ka naman nagsabi kasi hindi ka nag-heads up. Kaya, hindi ko rin ganun alam na pupunta ka. Ganun na ba yung relasyon natin? Kailangan may heads up na? Parang hindi ako trabaho. Alam ko. Sorry. Pero, Bakit parang kailangan babawi ako next schedule time. na natin lahat? babawi ako next time. Mahal. Sige na, please. Schedule Paalis mo na kasi ako eh. Tapos, Alis ka na? Opo. Di ingat ka ha. Basta next sige. time Sige. Love you. Ingat. Ang di niya alam, andito na ako sa labas ng bahay niya. Andito na ako sa labas ng apartment. Isa-surprise ko. Paalis na pala siya eh. Parcel po! Parcel po! Paalis ka na nga. Nagbibihis ka pa lang. Sexy naman talaga ng mahal ko. Babe, sino yan? Sino yun? Babe? Sino yun? Teka, punta ako dyan. Baka andyan na yung order natin sa Teka, dyan ka lang. Food Panda. Huwag kang po. Sheena? Hana? Sheena? Hana? Sheena? May business Sinay! proposal lang. Ano? Business proposal na kabra lang. Nakatapis ng tuwalya? Anong ginagawa ng best friend ko dito sa apartment mo? Bakit kayo nagsusuot ng Nag-ano lang kami. tama ba tong iniisip ko? Sabihin niyo sa akin, mali yung iniisip ko! Susukat lang kami ng costume. Costume! Galit ka pa? Ano ba? Kapal na mukha mo.
Best friend ba talaga kita? Anong ginagawa niyo magpaliwanag? Binibigyan ko kayo ng 5 minutes para magpaliwanag. Ito na siguro ang oras para aminin to. Tama lang pagde-deny, Doms. Huwag mo na akong i-deny. Ano wag dinay? Ikaw lang naman may gusto nito, di ba? Anong ginagawa mo Mahal, dito? sorry, mahal. Hindi, siya lang naman pumunta dito eh. Sheena, anong ginagawa mo? Ano, Doms? I-deny mo pa rin yung relasyon natin? Sheena, di ba sabi mo, ano lang naman to? Manlong Ikaw mo lang... Ano ba? Mahal. Ano, mahal? Mahal mo mukha mo! Mahal mo mukha mo! Kapal na mukha mo, babae ka, kati mo pala. Aray! Tumigil na kayo! Tumigil! Tigilan mo na Ano yan! kapal na mukha niya? Tigilan mo na yan! Tigilan mo na! Ah! Kaya pala busy. Pare-pareho pala talaga yung mga lalaki sasabihin busy sa trabaho, pero busy pala sa ibang tinatrabaho at best friend ko pa. Ang trabaho nyo ganyan? Huwag ka sumabat! Busy pala siya sa best friend ko. Kaya ang oras na yun, binrek ko agad call si Doms. At syempre, in-unfriend ko na rin si Sheena sa tunay na buhay. Kasi hindi pala siya best friend! Ahas! Shhh! Wala na sana ako, guys. Ayoko mag-react eh. Tinignan niya mo na. Ang dila ng ahas na yan. Matapos nun, nagwalwal na po ako. At saka, Uy, tama excuse na me, yan. waiter. Tama na yan. Dana. Waiter. Wag na. Yes, ma'am. Madam, pa-order pa ako ng isang, Wala na, tama isang na, case tama. ng San Miguel Pale Pilsen. Uy, lasing ka na. Isang case pa. Tama na. Isang case pa! Aray ko. Aray ko, pakak! Sakit ang tenga ko. Best friend ka ba, ano? Oh, Baka isa ka rin ang ahas ka. Hoy! Hindi ko talaga type yung dots Pero hindi na na yun. pala ako iiyak, hello. Oh. Dapat move on agad. Alam mo naman na si Bonso. Siyempre, may gusto kasamang ko. San Miguel Pale Pilsen. Kaya nga. Inom tayo. Tara, aray mo! Pakak! Ay, Mars Trixie, may kukwento ako sa'yo. Ano yun? Naalala mo nung kami pa ni Doms? Di ba may mga kachat ako na afam, iba-iba. May Pinoy, afam. Depende sa flavor na gusto ko. Adobo, mechado, sinigang, parang sinapalupa. True life pa ito. Wala, tumatawa lang. Sige. Aray mo. Bakak. So, ito na Tapos. nga. Sabay-sabay ko sila ginawa. Okay ba yun? Hoy! Tapos pinapalala Wow! ito. Baka... Sige, bagay para may magbayad. Oo, diba? Maglasing-lasing ka. Diskarte yun, Ayun, sige. tumatawag na. Wala. Ikaw kunyari sumagot, sabihin mo ano ako. Sige. Sabihin mo, Okay. dali, game. Hello? Dalingan mo. Dalingan mo. Hello? Yes, Sustis. Si Daniel to. Hi, Daniel. Kumusta? Lasing na ba si Hana? Sabi niya kasi medyo tipsy na siya. Susunduin ko siya. Lasing niya ako. Narinig ko lasing na siya eh. Lasing niya ako. First, kailangan flirt. Hoy, lasing mo siya, kawawa. Gumana na siya, lasing na daw siya. Na ako. Kaya sunduin mo na, tas wala pang pambayad to kasi nga lasing na. Sige, ako nang bahala. Pupunta ako dyan. Ha? Andayin lang ako saglit lang to. Mars. Bye! Mars, Pupunta na. oo, yung isa pa tumatawag naman sa WhatsApp. Grabe ka. What's up ba na? Ganon ba yun? Oh. Ayan, iba yung tunog ng WhatsApp. Okay, what's up? Dali Okay. ha. Ayan na. Dali, game.
Ayan, What's dali. up? Oo, ayan. Ayun yung fam, nandito yan ngayon. Nasa Makati yan. Dali. Sige, sige. Dali. Hello? Hello. Ay, Hi! hindi pala. Hi! English yan. Alright! English already. Oh, yeah? Oh, no! Hi, Johnny? Oh, yeah! What's wrong? Johnny Bra- You talk? You want to talk? Okay, go. Off mo yung mic. Yes, Johnny, scenes? Yeah, it's me! Alright! Oh, yeah! My friend has a scene because she is very tipsy. I'm drunk. Drunk. Don't worry, I'll fetch her. And I'll pay your bill, okay? I'll go there. Sabi mo later kasi baka magkaabot-abot sila. Ayun na, 10 p.m. See you later, alligator. Uy, yung alligator. Yung mga ano yun, yung mga korap yun. Okay. Alright, I'll be there 10 p.m. sharp. Okay, You know parang hindi me. sila magsabay. Okay? Okay, bye. Mars, may tumatawag sa Viber. Teka lang. May tumatawag sa Viber. Uy, si Doms. Sagutin ko ba? Eh, wag yan. Hindi yan kasama. Sige, hayaan mo na para maghanip. Oh, sige, mo sige, sila. sige. Para makaganti ako. Aray mo, paka! Baka. Hello, Doms. Hello? Oh, parang nag-chat kanina na nalalasing na raw siya. Saan ba kayo? Pupunta ko kayo. Oh, nag-chat ako. Pilingero, hindi ako nag-chat dyan. Ingay, wag ka Hindi ako nag-chat dyan, kadiri. Hello, hindi naman na siya nag-chat. Kadiri ka, Doms. Ako tuloy na Pilingero, ang asumero. Kapal ng mukha. Ba't ko? Hindi, sinasabi ko lang saan kayo. Pupuntahan ko kayo. Sige na, kasi ayokong baka mapano pa yan. Huwag mo sabihin. Wow, concern ka? Kaya nga. Concern ka? Siyempre, saan pa ba? Ibaba mo na yan. Paper Isa pa place ako namin. lalaki. Hala, pupunta daw siya. Ibaba mo na yan. Sige, pupunta ako dyan. Alam ko yung lugar na yan. Bye. Hindi niya yan alam. Ayan, meron pa ako tumatawag. Dali, sa Telegram. Kompleto yung ano mo, sa apps Ayan, mo. ayan. Afam din yan. Andito yan sa Mandaluyong. Dali, game. Hello. Hi. Ayun, medyo matanda yan. Yeah, I'm, right. Oh, ayos siya. Ayun, British naman yan. British. Okay. I'm British accent. Kailangan sabihin. Oh, alam namin! Kakainis to! What do you want? Ay, okay, we want you. 11 p.m. 11 p.m. 11 p.m. Come here, okay? Okay, I'll be there. Okay, alright. I'll be there. Oh, yeah? Okay. Pagod na sila mo. Pagod na ako. Okay na ka. Okay, Mars, tapos na. Ayan na. Antayin na lang natin sila. Mars, darating dapat sila di sabay-sabay dito. ha. Dapat, may schedule. Grabe ka talaga. Antayin na lang. Shot muna tayo. Okay. San cheers! Miguel Pilsen! San Miguel, cheers! The true global Filipino beer! Call and tits. Gumanti po talaga ako. Pero, deserve naman, di ba? Tama? Basic. Aray mo. Baka. Gusto ko kasi ipakita kay Doms na maraming nakaabang sa akin. Hindi lang siyang lalaki sa mundo. Ha? Deserve nila ng best friend ko. Sa kanya na yun, total, naaagaw naman. Kapal ng muka. Kaya ko siyang palitan at dagdagan. Higit pa sa ginawa niya. Pero, di nila ako tinitigilan. Ewan ko ba sa dalawang yun? Hello, Bes! Ano mo? Tinatawag mo akong Bes? Kapal mo, Pwede ba tayo mag-usap in person?
Girl, ano pa bang kailangan mo sa akin? Sa'yo na yan, no? Hindi naman yan kalakihan. Sa'yo na yan, iyong-iyo na. Ang sakit mo naman magsalita. Wow, ako pa yung masakit magsalita. Kayo nga ginawa niyo yung masakit eh. Bes, gusto ko lang kasi maging maayos tayo. Bobo ka ba? Natin mo sa akin bobo? Ayoko na sa'yo. Hindi ka tunay na kaibigan, ahas ka. Bye! Sandali lang naman to. Usap lang tayo saglit lang, please. Okay, go. Bigyan kitang timer. 10, Teka lang, 9. 10 seconds. 8, Let me explain. 7, Hindi, wala akong kasalanan. 6, 5, Ano, tinukso niya lang ako. 4. Tinukso ako ng best friend mo. Siya pumunta sa, di ba, sa apartment 3. kami. Siya pumunta. Wala akong gusto. 2. Pinilit niya ako. Sinisiraan Okay kanya- na? Sinisiraan kanya sa akin. Time's up na. Okay na? Yun Sinasabi ang niya may iba ka raw explanation. lalaki. Ano? Bagay Please. kayo, sobrang bagay kayo. Grabe. Sobrang bagay kayo. Kasi, ang plastic niya, ahas siya. Ikaw din, ahas. So, match na match talaga kayo. Kaya go lang. Enjoy. Ana, please. Give a chance. Ayusin natin do. Mahal kita. Alam mo, sobrang bobo ng babaeng bibigyan ka ng chance. Alam mo, tigilan mo na nga ako. Hindi ko nga kasalanan. Tinukso. Ano hindi mo kasalanan? Lalaki lang ako, Ana. Tinukso niya ako. Lalaki lang. So, dapat lalo kitang hindi balikan. Kasi yan yung reasoning mo. Lalaki ka lang. Ay, ba't pa kita babalikan? Aayusin ko na nga. Aayusin. Dapat inayos mo na. Kaya nga bigyan mo ko ng chance, please. Chance na ano? Nawasakin ulit ako? No! Never again. At huling pagkikita na natin to. Shut up. Please, please. Umalis ka. Please, one time. Tatawag akong polis. Manila Police District. Hello, pwede po kay Dennis Torla. Ay, wag yun, babayaran. Please. Please. Hello? Please. Tatawag ako. Umalis ka. Umalis ka! Ano? Umalis ko! Mahal. Metro's #1 Love Radio. Basic!